So where do we start? Nakaluya ako! Nakaluya ko yan! Ayoko na, ayoko na. Nakakatubawan sa sige. Tulong sa restart. Hawak ka sa left. Hawak ka sa left. Thank you po kaya. Ano mo to?
Well, pretty normal. Halika. Kuya, tulog nga po. Aga. Sa likod ka lang. Ito sa vest. Huwag mong ano ang katawan mo dito. Huwag mong indicate. Sige po. Straight ko lang pa mo. Apo. Sige po. Aray ko. Ba? Yan ang maganda dito. Yung wipe out. Yung logo, isa dun. Tapos may tatalon daw sa tapo. Ah. May ano. Try po natin. My slide. Aray ka. Well, at least my shorts go through rubber. Yeah. Tara ta. Tipo. Ah. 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 Ayoko na. Teka, baka lumubay! Uy! Hoy! Ate ko na. Ikaw na! Ikaw na nga! Mahulog ka dyan! Bahala ka sa buhay mo! For the swing, ayoko na. Aray ko, aray ko.